nalungkot na lungkot ako, pero naiintindihan ko rin yung anak ko, kaya tinanggap ko na lang. Tama. Kasi parang nakatapos naman na eh, di ba? So kung nahirapan, at least, meron pa rin ano, diploma, di ba? Sa diploma pa rin sa pre-med niya, bago siya nag-med sa... Yung biology. Ito ng background natin, so refreshing. Oo, ano? Magulat mamaya pa, baka may biglang tumulpo tayo sa kalit. Oo, sabihan nyo kami ah. Baka may nakasakay na sa balikat namin, Diyos ko po. Hindi naman. Hindi, Lon, ang topic natin ngayon is, kanino kayo mas tiwala? Kay PBBM ba or kay VP Sara? Bakit natin ito na itatopic ngayon? Lately or recently, lumabas ang Pulse Asia result ng approval ratings nung dalawa. So, syempre, ako ay expected this, na magda-dive down yung kay PBBM. In-expect mo ba? Ako na eh, inip nga, ilabas. Kala ko, sorry ah, kala ko, i-ultimo yung ibang mga, dahil alam na natin, medyo may pagdududa na tayo sa mainstream media. Alam mo, dumating na ako sa point na nagdududa na rin sa ilang survey firm na parang, bakit parang ang tagal maglabas ng mga survey result nila? And thank God, kahit papano, naglabas ang Pulse Asia ng survey. Na kasi yung iba, tinatago talaga eh. Alam mo yun, pag hindi pabor sa ating survey, diba? Alam ko yan, kapag hindi pabor, hindi ilalabas. But then, I think this time around, what Pulse Asia did, especially yung ano ha, maisama din lang natin, yung paglabas nila ng survey about constitution, cha-cha, na 88, which resulted to 88%. Not amenable or hindi nila gustong mapalitan ng constitution, that's a good move, ah? And it's a brave move. Correct. Diba? Given na may pagka, itong administration ngayon eh, may pagka-controlling, diba? They want everything na mabango about them, pero dahil nilabas yon, nagkaroon ng awareness ang tao na, marami pala kami, hindi lang isang boses ka lang, isang boses lang ako, isang boses lang sila. Pero pinung pinagsama-sama ng survey na yon, pangkalahatan, marami pala tayong ano, marami pala tayong hindi gusto na or hindi pa panahon na ang cha-cha ay maisagawa. Kaya natatawa ako yung ibang mga mambabatas, dinadownplay o ang sabi nila, unfair daw and napaka-malicious daw nung lumabas na survey tungkol sa 88% ang ayaw na baguhin ang saligang batas. Tapos yung pagda-downplay nila, paano nila gustong i-discredit yung survey na yon? By doing what? Press conference na hindi, kasi ganito yan, mali yung tanong nila, mali yung ganyan. I don't think so. I think the only way to discredit the result is to do another survey. Oh. But you have to make sure that the survey firm doing the other, or let Pulse Asia do it again with a different set of respondents. Why not? Oo, tapos sa ibang location naman, kung saan sila nag-focus, we don't know eh. Uh-oh. Diba? And then let us know again the result. Kung consistent na ayaw, then you have to admit it, hindi pa napapanahon. And sino ba yung nanging question ngayon? Diba silang may gustong-gusto na mangyari ito? Silang mga gigingin. Dahil hindi pabor sa kanila. Alam mo ano nakakatawa? Kasi subukan mo naman na yung resulta ng survey, pabor na pabor sa kanila. Eh di halo sambahin at purihin nila. Yun ang sinasabi, diba? Ko. Kaya sabi ko nga, di ba, ang challenge ko last time, kapag dyan sa survey firm na yan, lumabas na, halimbawa, ang ranggo mo sa distrito mo, numero uno ka. Dahil kinwestiyon mo ang kredibilidad ng Pulse Asia, dapat hindi ka matuwa na numero uno ka. Actually, diba? Mali yung reaction nila, no? Mali. Tama yung sabi mo, mag-survey kayo. Survey kayo ulit, hindi yung magpapapresscon kayo para i-discredit yung resulta. Alam mo ba, Lon? Do you think na yung resulta ng cha-cha result na yan by Pulse Asia na 88% disagree to having cha-cha, reflection ng pagbagsak ng approval rate ng ating paniniwala ko diyan. Niniwala ko diyan. Niniwala ako dyan. Dapat, sige, sabihin mo muna yung ano. Kasi, yung ilang rate nung December 2023 po, ang press rate po ng ating, or approval rate po ng ating Pangulo, nasa 68%. Ngayong March 2024, down by 13%, ito po, laki niyan, ha? Ang laki nito. Ang laki niyan. 55% na lang siya. With Sara Duterte, yes, bumaba, but take a look at the gap, ha?
December 2023, 74% siya ang approval rate niya. Kumpara sa 68, no? Kumpara sa 68, ha? Nung, ngayong March 2024, siya, bumaba siya by 7%, pero 67 ang ano niya, kumpara sa 55. Sige, layo ko muna ng konti. Medyo pihit lang ako ng konti. Iwan ko lang konti itong sa survey. Pagugutan ko lang to. Ibig sabihin, nung December pa lang, may 68% approval rating si BBM. Si Sara Duterte, 74%. Tapos ngayong March, meron na lang 55, bumagsak ng 13% si BBM. Tapos si Sara, 67. Alam mo, sa ganito kalayo ng agwat ng approval ratings nila. Mm. Parang gusto ko na rin maniwala na yung 32 million na nakuha ni Sara Duterte kumpara sa 31 million na nakuha ni BBM. Hindi lang 13, baka hindi lang talaga 31 million yung nakuha. Hindi totoong 31 million yung nakuha ni BBM eh, no? No? Baka parang Attorney Glenn para, parang Chong, Attorney Glenn, baka makuha namin yung Attorney Glenn Chong, baka makuha namin yung di ba? Kita mo, sa approval ratings pa lang nung December and nung up to March, ang laki ng angat ni VP Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos, di ba? Totoo yan. Kaya, alam mo, yung if we connect it to the cha-cha thing, I think this is telling him to, ano, ayusin mo kung anong priorities mo. If cha-cha is not the priority, do something else that will ano, that will help you regain your ano, your confidence na makapagsilbi sa tao. Kung sinasabi mo economic clauses ang gusto mo lang galawin sa cha-cha, I don't think you should start with the charter change. I think you should start first with what you promised during the campaign. Saka bakit ayaw nilang pakinggan ng taong bayan, di ba? Bakit pinipilit nila? Ano meron? And ano yun, ha? Napaka-dangerous move yun para sa kanila. Na ipipilit yung cha-cha kahit ayaw ng taong bayan. And worse, naapektuhan na mismo ang approval rating ng Pangulong Bongbong Marcos dahil ang dating 68% niya, ngayon ay 55% lang. Uh-huh. Ang laki ng binagsak, 13. Kumpara, sayang wala tayong data, pero siguradong-sigurado ako, ito na ang isa sa pinaka-lowest na approval ratings na inabot ng isang pangulong nakapwesto sa Malacanang sa loob lamang ng dalawang taong panunungkulan sa palasyo. Ang bilis ng ano, no? Ang bilis. Kasi usually, pag upo mo, meron kang 1 year para dun sa tinatawag na honeymoon period. Yes. Tapos, sa second year mo, nandun pa rin yan eh, yung trajectory nung ratings mo. Hindi man paakyat, alam mo yun, naka-stable ka lang. Oo, diba? At least, plateau, diba? Oo, naka-plateau, diba? Tapos, ito pa baba. Wala pa, ano pa, diba? Dive. And hindi basta baba na 4%, hindi basta bababa ng 5%, kundi take note, 13% mga ka-third floor studio. Alam mo, ito, same data nila, na nilabas ng Pulse Asia. Oo. Ayan, no? 2010 to 2024, okay. Ang trust rate... Sana mapakita mo yan. Ay, kailan live tayo, no? Yan sinasabi ko. Bisitahin niyo po yung post ni Ms. Sass. Nakapost po ito. Ito po yan. Okay. Yun po yan. Ang patuloy na pataas ang approval rating. Alam mo lang kung sino? PRRD. Grabe, no? PRRD. Hindi na nakapwesto yan. Hindi na nakapwesto, no? Oo, pataas pa rin siya. Pero, and yung previous one, si Noynoy, Pinoy, naglaro for some time, naglaro pataas hanggang sa bumaba. Alam mo, bumagsak na lang, bumulusok na lang pa ibaba yung ratings ni Pinoy nung sa 44. Yes. Yun na yun. Yes. Yun tapos, na. Ay yung issue nung tanimbala, saka yung issue nung mga kabarilan niya, yung mga nasasangkot sa kontrobersya na hindi niya inaaksyonan. Eh ngayon, kumpara kay BBM, marami na rin mga issue ng mga malalapit na tao sa kanya na hindi rin niya inaaksyonan, na dapat maging barometro ng kasalukuyang administrasyon
yung mga ganyan klaseng observation nung nakaraang administrasyon. Pero yung kay BBM started as high as Duterte's approval rating to the point na naging kapantay niya for a while eh. Tapos kaya lang pasadsad ay ano pasadsad ba ta term doon? Anong to? Ay, makikita, makikita yung ano natin, yung magulo nating kusina sa likod. Magre-reflect. Hindi, dito. Pwede ba i-screenshot? Yung natin. Yung hitsura niya, dapat may flash natin no, sa pag-repost. Sa, magre-re-upload po kami ng live natin. I-ano, pero bisitahin niyo po yung post ni Ms. Sas, nandun po yun, blue po ang background ng graph. Blue ang background, tapos line yung graph. line graph ni Digong, ay kulay green, tapos yung kay Pinoy ay dilaw, at yung kay BBM ito po, pinaligpit pula. Na po namin yung kalat sa likod. Ito po yan. Ayan o, nakita nyo? Yung kay Digong o mataas pa rin. Tapos, yung yellow bumaba sa bandang siguro mga 6 years na... Ano yung gap ni Digong? Yun ba yung pandemic time? Siguro, no? Dahil walang survey nun, and no? And understandable yun kasi pandemic. No, hindi, tsaka pero ito, 2 years ka yung pa lang. Yung red, yan, red. Tingnan niyo po yung red. 2 taong ka pa lang. Ayan ito na. Ito po yung taas niya. Halos mapantayan po niya ang performance ni PRRD. And ano ha? Pero tingnan niyo ho ngayon, pababa ng pababa. Hanggang ano yan, papunta doon? Or aabot pa pa ba yun hanggang sa ano makatapos? And ano to? Siya? Actually, hindi pa nga 2 years to. 1 year and kasi May... So, magto 2 years ka pala. Magto 2 years pa lang siya. So, bagsak ka na. Ang aga mo na lame diba? Duck, no? Oo. Ang aga niya na bulok. Samantalang yung kay Digong, may potential na sumirit pa itaas. Yung isa, pabulusok pa baba. Yung kay Digong, sumirit pa itaas. Alam niyo bakit? Saan natin pwedeng i-attribute yun? Yan. Kasi, ang next question. Hinahanap ng taong bayan yung nagawa ni Digong sa nakalipas na 6 na taon na nararamdaman na ngayon na nawawala sa nakalipas pa lang na magdadalawang taon sa kasalukuyang administrasyon. Ano pang, kung saan mo pa pwedeng i-attribute to, Lom? Ang dami mong issue. Correct. Unang-una, yan na lang allegation na ikaw ay gumagamit ng illegal na droga. Magpasa hanggang ngayon, walang sagot. Magsosona na naman, Marlon. Malamang. Ang tao, maghihintay yan sa SONA. Anong achievement ang ibibigay mo? Ni isang sagot na ikaw ba eh... I mean, itong isang issue na ito na dapat sinagot mo na at pinatay mo na para mapakalma ang damdamin ng mga tao, hindi mo ginagawa. Yung pang ini-expect mo na 20 pesos ang bigas pag-akyat mo sa entablado sa SONA mo? And to think, hindi basta-basta issue ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Mm. Napaka-ano nun. Napaka-sensitibo at napakalaking issue para paratangan ng isang namumuno ng bansa. Diba? Tapos, eto, yung 20 pesos per kilo ng bigas, hanggang ngayon hindi mo pa rin na-address, wala ka pa rin maipaliwanag, tagtuyot na naman. And for sure, kasabihin na naman, tagtuyot ang lupa, kaya hindi makaani ng maayos. Tapos, sana naman tayo babagsak? Importation. Sa importation, alam nating lahat na ang pumapatay sa mga kababayan nating magsasaka ay importation. At alam din natin, pagka merong importation, merong kumikita na taong gobyerno. Pag may importation, merong nangongomisyon. Ikaw naman, at merong nangongotong. Taong gobyerno agad. Sino ba nag-execute ng importation? Sino ba gumagawa ng pakipag-usap para ma-import yung... So sinasabi mo ba na itong taong gobyerno to can choose the partner. O naman, parang may gusto ka patungkulan doon, ha? Pakishare nga yun. Pakishare yan, ha? Magbasa ka muna ng comments, hindi mo na ako ng tubig sa loob. Oh, Pam! Sinong pong ano naman? Baka na, tata, recourse, or prostate shoulder. Hingi ako ng tubig! Para napapadalas yan, pangala. Para napapadalas, napapadalas. Sabi ni Noy, oh, tungkol doon sa SW, tungkol doon sa survey, sabi ni Noy Flower, paano naging malicious eh tatlo yun eh. Tatlo silang nag-survey. Pulse Asia, SWS, at Publicos at almost the same result. Totoo. Di ba? Meron silang ano, meron halos iisa yung magkaiba man yung eksaktong figure na sinasabi nila. Pero halos hindi nagkakalayo at pareho ng sinasabi na ang laki ng pagbagsak ng
ng ang laki ng pagbagsak ng ratings ng Pangulong Bongbong Marcos, 'di ba? Tapos sabi ni hindi ko makuha yung sabi ni Saldi Oreo, lilima lang naman ang mga loyalista around the world, madami lang silang fake profile sa FB at mga trolls. Sabi ni Saldi Eco. Tapos kanina, ito naman si Myra Pascua, patola rin. Ha? Alam mo sabi? Nagmana ba sa akin? Mana ka kay Pamela. Sabi ni Myra Pascua, sample ka nga ng tula. Ikaw ha, Myra. Myra. So, paano natin sisimulan ng tula? Ako yung tutula. Maba. Sa init ng panahon, dugtungan mo, sa init ng panahon. Sa init ng panahon? Nag-aalab ang aking puso. Wow! Bakit? Sa mga pangyayaring hindi ko. At siya manunula. Umaasahang mangyayari. Sa mga manunula. Tumitibok ang aking puso. Naghahanap ng tanong. Ano ba? Ikaw ba yan, Pamela? Ikaw ba yan? Ha? Baka may gusto ka i-share? Wala. Baka may gusto ka i-share? Wala. Kasi kung naging makata ako at Alam niyo sa mga nagtatanong kung taken na ba si Pamela. I-end na po natin yung live. Gigigil ako dito kay Marlon. Hindi pa magaling yung balikat mo, ha? Di pa. Malapit pa. Sa siko. Arigosa, laro ang hapon eh. Si H na papatula na lang. Oo, dahil ang dami nating frustration sa buhay at sa gobyernong to eh. Ano na lang natin sa tula. Sabi ni Micho, sabi niyo. Lin Mechabes, honestly, first time ko mag-votes dito sa abroad para maka-votes ako kay BP Sara. At dahil kay BP Sara, kaya ko binoto si PBBM. Ang tanging dahilan ko, continue daw niya ang nasimula ni Tatay Digong. O marami akong ganyan naririnig, ha? Na ganyang frustration at pagsisisi. Na kaya nila binoto si BBM dahil kay BP Sara. Jennifer Ichikawa, haha, madrama si Pam. Uy, oo, medyo may pagkamadrama ko. Imo pa, ano happy. Asa ba? Saan ko mapakita ito? Teka lang ha, ang init, pawis ako. Ronald Vicente, nakakaasar si Sara, suportado niya ang adik sa Malacanang. Hindi ako niniwala dyan. Wait, sige, hindi ka naniniwala. Pero somehow, VP Sara not speaking up. And hindi pa talking, panahon. Not talking about it. Nadadama yung trust rate niya, di ba? Ako I see ako next somehow. Na dahil people somehow see you na wala kang paninindigan. You couldn't call him out. Hindi pa panahon. Para lang yan si Mrs. Ha? Na pinagdududahan niya na bababae yung asawa niya. Ayaw niya pa maniwala, may denial stage pa siya. Pero pagka meron na siyang nakitang proof. Proof na? Na talagang nagtataksil sa kanya yung mister niya. Doon pa lang siya sasabog? Doon pa lang sasabog. At yung pagsabog doon sa kabaitan ni Inday Sara, ang daming posibleng mangyari. At tulad nung sinabi ko nung una, hindi malayo ang unang-unang gagawin ng Inday Sara ay kundi mag-resign. At pag nag-resign, ha, magpapadrug test siya, aayain niya na tatay niya, aayain niya mga kapatid niya, magpadrug test. Ha, sabay hahamunin niya ngayon ang Pangulong Bongbong Marcos na magpadrug test din. At ayain dapat ng Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang asawa, mga anak, ultimo bayaw. Tapos, lahat ng cabinet secretary, hahamunin niya ring mag pa-drug test. Movie writer ka na ngayon. Siyempre. Hindi, alam mo yan, theory ko yun eh. May ganun akong nakikita ako sa bolang kristal eh. Talaga? Na may ganun akong, maaring, kung hindi gawin to ni Inday Sara, pero sigurado ako, in due time, sa tamang panahon, o sa itinakdang panahon, kakalas ang Inday Sara Duterte. Lalo kung napatunayan niya, o may makita siyang pulburon video, kung saan nandun sa pulburon video na alam niya na kung ano yung nilalaman ng pulburon video. Lon, alam mo kung sino pang nakaka-frustrate dahil wala tayong naririnig sa kanya? Si Super Ate. Si Senator Amy Marcos. At sa kanya galing yung salitang asin, ha? Yes. Base sa inilabas na, well, based on personal knowledge naman ng mga taong involved sa conversation na yon, na si Miss Pebbles Talakera at si Madam Harlica,
na sinabi nga may ganong conversation between them na Pebbles, ikaw ba ang nagde-deliver ng asin? Something like that, diba? That's already like saying na merong admission na may ganong scenario, diba? But then again, hindi siya nagsasalita. Sabi mo BFF mo si Sarah, sabi mo loyal ka sa mga Duterte, but you're not talking and you're not helping. They probably already know, but you owe it more to the people, more than you owe it to your colleagues. Malay mo naman, umahanap din ng timing si Super Ate na siya ang unang nagsabi na asin yung tinatawag na pulburon ngayon, di ba? Malay mo naman. Hindi, dati pala asin talaga. Asin tapos talaga tawag. Tapos pinauso na lang ni Madam yung pulburon. Yung pulburon, no? So talagang asin. So ibig sabihin, dati pa lang, alam na ni Ate na may issue na ng pagkukokane. Sabihin ko na, ano lang naman to kwento, di umano, ha? Di umano. Mababasa tayo ng ano, ha? Okay, na may issue ng pulburon. Pulburon, sorry. Okay. Pulburon, di ba? Although, siyempre, hindi mo rin siya masisisi kasi bilang kapatid, hanggat maaari, itatago niya. Pero kung taong bayan na ang nakataya at ikaw naman ay binoto at may mandato para pangalagaan ang interes ng taong bayan at ng iyong bansa, siguro mas paninindigan mo. At kung talagang mahal mo ang kapatid mo bilang ate, ikaw na mismo magsasabi sa kanya na... Iligtas mo na sa further harm, diba? Ikaw na mismo magsasabi sa kanya na para... Hatid na kita. Itad na kita. Saan? Sa rehab? Sa drug test lang muna. Tara, para malinis natin ang pangalan ng Marcos. Para malinis natin ang pangalan ng magulang natin. Malay mo naman, in due time. Ang lala kasi nung ano eh, ang lala ng pagre-rewrite niya ng storya niya eh. Diba? Parang you now have the opportunity to make it better, but wala eh. Inabuse nila yung ano eh, yung opportunity na yun eh, no? Parang nagkaroon pero, ng no? Out of mula sa pagkakasobrang gutom. Kung nasa Senate pa rin ako. Ganid naman. Kung nasa Senate pa rin ako talaga, magko-cover bilang reporter. Tatanong ko kay Super Ate yun. Excuse. Sabihin ko, "Ma'am, bakit mo ba nasabing asin?" 'Di ba? Saan ba galing yung salitang asin? Thank you. No? Nagulat nga daw si Talakera, 'di ba? Pebbles, bakit no? Yun ang biglang talaga. Naaliw ako sa kanya. Oh. Naaliw ako sa kanya. And alam natin, ha? Si... I-challenge kaya natin yung mga nandyan ngayon na magpa-drug test. Kayo po ngayon, kung meron po kayong panahon na makapagpa-drug test, edi gawa tayo ng ganong challenge, di ba? Drug test challenge? Hindi, ano? Beat the summer heat, take the Coca-Cola challenge. Wow, pwede yun, diba? Na. Hashtag, diba? Pwede yun, pwede yun, ha? Take the Coca-Cola challenge, pero ang ipopost ninyo eh negative drug result, di ba? Nakatuwa yun. Sabi ni Nasir Casasola, baka pwede mag-apply kay Pam kung available siya. Sino siya? Si Nasir Casasola. Sigurado ka dyan, boss? Pakisend po yung bank statement sa email na nasa Dear Pami. Tapos, sigurado ka dito, boss Nasir? Gusto mo naman ibig sabihin? Anong gusto mo sabihin naman nun? Baka pa-drug test ka rin kaya, boss na sir. Joke lang sir. Nazar Casasola. Oh, baka raw pwede mag-apply. Ano muna po, ilang panel ba ang drug test? Complete panel drug test muna po tayo. Ano? 300 lang ako sa precision. Anyway, meron pa eh. Dali, wait, biro lang yan, sir na sila. Biro lang. Hindi, yun lang. Maibalik lang natin nun, no? Go. May ganun ngang frustration na hindi nagsasalita si Super Ate. Isa siya sa pinakamaingay nung una na parang, she never denied, no? But she never admitted. She actually never parang talked about it. But the thing is, she was present in Davao, Maisug, where former yun yung President inulit-ulit Duterte digong, no? Na bangag ka. Exposed na bangag, may ganun nga. Bangag ka. Anyway, pareho kayo ng ano, pareho kayo ng observation ni Che. Mm. Sabi ni Che, I gave up on Senator Amy. Weak din kagaya ng kapatid niya. Mm. Sabi naman ni Yob Asintado, Kuya, Ate, hindi niyo lang alam talaga ang galawan ni Senator Amy. Oh, maaaring hindi okay. Nga po natin alam, kaya po hinihimay din natin dito. Papatol na naman ako. Oh.
Sabi naman ni Sheila Palapala, true, Miss Pam, sa totoo lang si Senator Amy ang unang bumudol sa amin. Anne May Estrera, salamat po. Uy, sa color. Ma'am Anne May, thank you po. Napapadalas po yata yan. Bukas uli. Joke po, joke, joke, joke po, joke, joke. Thank you, salamat ha. Teka ha, basahin ko rin yung mga greetings. Jabel Ampolokyo. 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 Duda ko lang eh, nag-aabang lang yan si VP Inday na kung lumagpas mga kalaban niya sa boundaries, magsasalita yan. Sa ngayon, kalma muna. True. Pareho tayo. Pareho tayo, Jabel, no? Pareho tayo. Si Sarah is like lighting to me. When she strikes, she destroys. Check. Nakakatuwa yung ano, may nakita akong ano, biruan ng mag-ama sa TikTok. Saan yan? Parang nasa week sila, hindi ko alam nasa week. Tapos magkaharap sila. Sabi ni Tatay Digong, sa lahat daw ng anak niya, si BP Sara lang daw yung medyo may nakuha sa mukha niya. Ah, nakikita ko yan. Sabi ni sa ni Digong, hindi naman magagalit si Sara. Alam mo, sumagot si BP Sara. Okay. Yung biro lang. Sa pagbibisaya din niya. Sa pagbibisaya na. Kakaya naman kay mama. Oo, kay mama. Ganun. Iyan mo na, sabi daw ni tata. Nakita ko yung outfit niya. Gagaling naman gumagawa ng video. Dapat, alam mo yan, at napaka-organic nun. Yeah, hindi actually, pilit. Hindi scripted. Yes. Diba? That's why, yung sinasabi mong galing is galing na lang sa timing na nakuhanan. Pero yung galing is more on the substance because organic yung organic nandana. Organic nga, yun nga. Yun, hindi yung scripted. Hindi yung, ano, yung kukuna ka ng video na nasa romantic dinner ka. Mm. Tapos after a week na romantic dinner, may jombagan issue na hanggang ngayon hindi nasasagot, di ba? Natural yung pinagpipitagana nating... Yung, nangilam ka na naman sa kapitbahay ninyo, ha? Eksena ba kagabihan? Ikaw, Margo? Di ba, no, ang daming issue na bakit hanggang ngayon hindi sinasagot. Tapos, alam mo, Lon, maano ko lang, maisingit ko lang, may kapitbahay din ako. Oo. Oh. Nagbubunga nga. Aha. Yung lalaki nagbubunga nga. Kasi nagkahiwalay na sila mag-asawa. Mm. Abay, pilit. Naririnig ko pilit. Kinukuha ng lalaki yung iPad ng babae. Mayaman naman si lalaki. Sabi ko, di na lang bumili ito ng bagong ingay-ingay. Inaantok na ako. Uy, galing, dahil dun sa issue na yon. Alam mo, dahil dun sa issue na yon, ang dami nagtatanong. Talaga? Hindi kaya yung iPad na yon ang laman, yun yung pulburon video. Ang alam ko, sabi nila, ang laman eh, isang kitchen recipe that involved yung mga ilang pinch of salt ang ilalagay mo sa isang recipe, mga ganun lang. Salt no? At hindi pulburon. Salt! Pinch lang talaga? Baka sack. May sack ba ang ano? Sinasako ba ang asin? Sobrang mahal nun. Ah, talaga ba? Yung sako ng asin meron. Oo. Pero sako ng pulburon, sobrang mahal nun. Sobrang mahal nun. Hindi ko alam sino yung nahuli na allegedly na ano. Yung kaibigan ni Bullet Alosos. Yun yung sabi ni Big Mama. Yung nahuli ng cocaine. Ng Pidea. Hindi si Chandaramit. Hindi. Sino po yan? Paalala po sa amin. Sayarot. Oh, Sayarot, di ba? Sayarot. No? Alam mo yung mga ganong issue, no? May ganong kang kaibigan, Sayarot. Pero ang nakakatakot dyan, Lon, nakikita mo, nakatag along sa'yo sa mga state visit mo sa ibang bansa. Yun ang mabigat. Isn't that no? Very telling na protector ka kung ganun? At kung nasa circle. Alam mo, iba? Kung totoong mahal tayo ng bansang Amerika, dapat yung mga ganong klaseng report, si CIA na mismo ang nagre-report sa, di ba, sa buong mundo na may ganitong ano ang issue sa bansa natin. Hindi eh. Ang nangyayari? Para lang masunod ang kapritsyo ng Amerika kontra China, kinukonsinti pa nila ngayon kung ano mang isyong umiikot ngayon sa administrasyon. Nakukuha mo yung point ko? Yes, yes. Alam mo ba, ang hindi natin dapat din tabunan na issue, Lon? Alin to? Bukod sa allegation na siya ay illegal drug user, merong kinasasangkutan di umano ang unang ginang na aktibidades na hindi legal. Ito ay yung extraction, di umano, na naganap sa Turkey. Tayo nung isang araw, eh, nagbanggit na nga ng mga taong involved, wala pa rin eh. Hindi pa rin sila nagsasalita. Eh, baka hindi nakasubscribe sa atin. Hindi. Baka dinadam. Alam mo yun, kasi ginagawa naman natin yun ng campaign.
na alam mo pag ayaw natin oh, mag-downplay pag ayaw natin sagutin ang issue na pero noon time na yon kaya matapang at mayabang tayong hindi sagutin ang issue against kay BBM noon na kandidato sa pagkapangulo ng bansa kasi alam natin na mataas siya sa survey front runner oh. Pero ngayon pabagsak ka na sa survey from 68 naging 55 ka. Bumagsak ka, sumirit ka pa ibaba, bumuluso ka pa ibaba ng 13%. Aba, may problema. Dapat harapin kung ano yung mga issue laban sa kanya. And Lon, what worked for him during the campaign will no longer work for him now that he is president. Correct. Campaign period yun. Wag kang, yun mga nakapaligid po naman, nakakapag-init din ho kayo ng ulo eh. Hindi na po same formula ang gagamitin ninyo nung kampanya. Nakaupo na ho kayo, presidente na ho kayo, in power na ho kayo. Alam niyo po ang dapat na ginagawa ninyo. Fresh Daily, salamat po. Thank you, Fresh Daily. Ang dapat pong ginagawa ninyo, mag-perform. Hindi naman pwedeng nakaupo kayo dyan, hindi kayo nagpe-perform. Tapos ina-expect nyo, tataas sa rating ninyo. Hindi true. Ganun, di ba? Parang ang 1+1 noong kampanya, eh dapat 10 times 10 na ngayon. Correct. Di ba? Pero nakakaano lang kayo na tapos kayo ang galit kapag binabatikos kayo. Sheila Palapala. Palapala, salamat. Sheila Palapala. Yung Glory De La Torre, kayo yata may problema. Sino kami? Okay. Sino si Glory? Hindi, okay lang, Glory. Nasaan? Problema ko ba? Sagot mo? Sabi, Glory De La Torre. Alma Yulo, Mama Soto. Yes, finally nakaabot sa live. Bakit ano kung ginagawa niyong nagpapaka-stress kayo sa usapan namin kung kami pala ang may issue? Bayaan mo na. Naghahanap buwan. Sasabihin bandang huli, may magko-comment na ex-official na naman tong si Miss Glory De La Torre. Magsosorry na naman ako. Andiyan ba si ano? Sino nga ba yun? Si Captain, ano? Danny, Sir Danny. Danilo Galvez? Oh, andiyan ka ba, sir? Biskaw ni Pamela. Alma Yulo. Yes, finally, nakaabot sa live. Patapos Firefly, na po kami. Praying for your safety. Benji, walang mag-invest kasi bangag. Pwede, no? Well, yung may ano ka, merong kang guts na umikot ng umikot sa buong mundo. Kakaya. Tapos ba, 'di ba, para mag-invest ng mamumuhunan? Tapos paano ka makakahikayat ng mamumuhunan kung ikaw mismo may issue ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot? At hindi lang basta ipinagbabawal na gamot, kundi cocaine mismo. At itong issue na 'to, issue pa to mula nung pagkabata niya hanggang doon sa sinasabi nung 2012 at 2024 na ngayon. Ngayon, mapapasubalian lang mo ito kung magpapadrug test. Kaya, please po, yung hashtag, ibalik po natin, ulit-ulitin natin, hashtag drug test BBM now na. Kasi wala naman iba talagang sagot kundi yun lang. Ibalik ko din, Lon, sa nabanggit mo kanina, yung paglibot niya sa iba't ibang bansa para ibenta ang imahe ng Pilipinas. Pero meron kang issues na pangsarili na hindi mo sinasagot kung ikaw ba ay totoong lulun sa masamang bisyo. At pangalawa lun, I don't think it will work anymore na i-market mo pa or yung pag-alis mo i-justify mo ng i-market mo ang bansa sa ibang bansa for collaboration. I don't think so anymore because bakit ako mag-i-invest sa bansang ready na sa gera? Naghihintay na lang. Correct. Di ba? Parang I don't know what image you painted the other countries of the Philippines, but it's different from what you say to what you do. Sobrang napaka-detach mo sa reality. Di ba kung ganun ang nangyayari? Sabi ni Millionario TV, hashtag drug test RBBM na una. RBBM na talaga, hindi na PBBM. Resign BBM, hindi na Pangulong Bongbong Marcos, kundi RBBM, Resign BBM. Ayun, si Sayarot, sabi nila. Si Sayarot. Sabi ni Miss Eunice, si Sayarot. Sabi kanina, yung kanina pa rin yung character, yung name, at Chinese character ba to? May stand is pag mali ang tama. Tama, no, in between, black and white, ika nga. Cheska, yung medical assistance ng OVP is funded by AIX, kaya tahimik si Inday. Don't get me wrong, solid Sara ako. I feel bad for her na walang funds ang office niya. Yeah. Grabe, di ba? No? Pag hindi ka nila kaalyado, hindi ka malapit sa kusina, hindi ka makakakuha ng mainit na sabaw. Yun nga yung mga ganyang klaseng gamit pang ayuda.
At yung, alam mo yun, hindi natin binabaliwala ang ayuda. Pero kung ginagamit lang to para sa pansariling interest ng namamahagi nito, sabi alam mo, may mali, no? Hindi para tumulong, no? Sabi ni Georex Kamingue, palaban talaga tong si Pam. Oo, tigre ho yan. Tigre. Alam tigre nila si yan, Pamela. Kapag ako, parang, if you call me out for being wrong, you have to be able to tell me how to do it right. Diba, applicable sa akin yan nung nasa third floor tayo. Right. You cannot question, let's say I'm a journalist, you cannot question my journalism if you are a nurse, if you get what I mean. Yeah. Diba? Okay. Sabi ni Presco Daily PH, ano naamoy mo sa sixth floor? Para sa akin ba to? Actually, wala akong naamoy sa sixth floor. Saan kami naamoy? Sa third floor. Naku, alam ko kung ano po yun. Ano? Hindi po kasi sila nagsasara ng CR. May naamoy ako. Promise, may naamoy ako. Naamoy mo? Ah, basta. Ah, ano ba to? Kulay green, kagaya ng background natin. Kapag fresh pa siya. Oh, may ano na. Hindi, ako lang po, bilang third floor din ako. Yun lang ang reklamo ko sa kanila, hindi silang sasara ng CR. Okay, sige. Sa CR daw. Sa CR daw. Kakwento ko sa inyo. Kasi ba sa audio room? Ay, ano ba yan? May naamuyo ako. At alam ko yun, Batan Santa Mesa ako. Ah, uso? Nang sasakyan? Nang tambucho. Ah, nang tambucho. Marlon, ikaw talaga. Ay, nako. Ay, nako, may mga sagot sila. O, Mel, huwag mo babasahin yung sagot, ha? Bakit? May sumasagot sila sa ano naamoy mo. Loko-loko tong si ano. Nasaan yan? Benji, food on the table, not war. True. Marilyn Gonzalez, mag-ingay po kayo lagi, Miss Pam and Sir Marlon. Uy, Arnie Cruz, may umakyat sa live ni Joey Cruz, dating employee ng PCO under Attorney Roque. Nakita rin niya ang document na pinakita ni Maharlika. Okay. So, kalat na. Ano ko lang din, i-correct ko lang din. I don't know if I'm the right person to correct it. I have somehow knowledge of technology because my background, I was once an account manager for an IT company. So medyo maalam ako on... Siya rin nung nag-e-edit ng video namin. Totoo yun. On technology, medyo lang, medyo namumulit lang ako rito. Opo. I think when you say AI, let's say, inaakusa nila na ang papel na lumabas noong 2012, gawa ng AI. And then, ang argument natin is, wala pang AI nung panahon na yon. I think, somehow, itama din po ako ng mga techie dito na, it's wrong to argue that way because an AI is an artificial intelligence. I can bring you back to long decades back. Argument na sinasabi natin is kung sisirain ko rin lang naman ang pagkatao niya, sana may audio ba kami? May tumawag kasi sa akin. Meron. Ay, sorry. May audio? Sorry pa, ma. Okay lang. Oh, no sounds. Ayan, kanina ko kasi may tumawag. Na-mute. Okay sorry, na. Sorry, na-mute. Okay, ulit saan po. Saan po ako AI, matapos? AI, yun, AI. Sige. So, we were arguing kanina na yes, it is right and reasonable for the other party to argue na baka gawa ng AI ang papel na yan. But the more intellectual argument here is to say na gagawa na lang ako ng ikasisira ng tao na panaglalaban ninyo. Bakit ang gagawin ko pa? Isang permit pre-operation report. Pre-operational report. But hindi ko na lang ginawa at sinabi sa AI or in-instruct ang AI na bigyan mo na ng krimen yan. Diba? Parang... And gagawa ka rin lang naman ng AI na document. Bakit kailangan pang ilagay doon yung kotse, model type ng kotse, at yung plate number? Kung talagang disidido ang gobyernong ito na imbestigahan kung gaano katotoo at authentic yung ipinalakitang dokumento ni Ma'am Maharlika, doon pa lang po sa plate number ng mga kotse, makikilala na po kung sino sila. Kung kanino nakapangalan yung mga kotse at kung nakapangalan ito sa mga PDEA agents,
pwede po natin silang tanungin kung gaano katotoo yung ganitong klaseng report. Kung talaga bang nung mga panahong yun, nung mga oras na yun, ay re-ready nila ang isang unit sa Rockwell Condominium. Alam mo, nakakatakot, no? Malamang ang daming nasa tower na yun or on the same floor nung unit na yun na naintriga doon sa unit, no? Oo. Na ano siya, na-eskandalo yung bahay. What if, given the years na in between, eh, iba na ang may-ari? Diba? Na-eskandalo eh. Correct. Kawawa lang din, no? Pero bakit gano'n, no? May mga sinasabi si dating Senadora Nikki Koseteng. Hindi rin pinapansin, no? Ito yung mag... bakit may mga ganito? Come on, Marlon, you have to like accept the truth that mainstream media is now like they're gone. They're not doing their roles anymore. Oh well. That's the sad reality. I'm sorry. Anyway. I'm sorry. Anyway, alam mo, isa lang naman talaga magiging sagot dito. Kundi drug test. At bakit ka umiiwas sa drug test? Baka may tinatago ka talagang ayaw mo malaman ang taong bayan. Uh-huh. Diba? Uh-huh. Ganun lang kasimple. Bakit hanggang ngayon tahimik kayo sa issue ng drug test? Salamat po, Ma'am Elena. Ano yun? Tama, sabi ni Fresh Daily. Ano po ang nasabi namin tama? Saka yung signatory po. Sabi ni Millionario TV, marijuana? Question mark. Kayo talaga, millionario. Oh, ikaw, Mel, ha? Ha? Nawala yung sound kanina kasi po bigla pong may tumawag po sa phone ko. Na-mute po. Sorry po. Si Manny. Manny Ningil po, nakuutak. Mamaya ka na tumawag. Si Judith. Si Judith. Oh, Judith. Judith na ngayon, no? Oo. Sa Min Santiago, sayang lang ang pera ng bayan sa pagpunta-punta sa ibang bansa kung si BBM ay nag-aaya ng gyera. Kung ako ang investor, for sure, ayaw ako mismo po. Sa Min Santiago, galing niyo po, nakuha niyo po. Ana CH, oh my God, nakaganon po. Ang ganon po. Oh my God. Ito si, paano ba yung icon na yun? Ana CH, oh my God. Milyonaryo. Siyempre, i-deny yung kasalukuyang pideya ang pagiging bangag ni BBDM. Isoy Moreno. Sabi ni Julio, session? Ah, wala ang Senate session ngayon. Saka Oy, merong ano ha? Wala yun. Sa third floor? No. Session Road. Tagal ko inisip. Tapos, habay. Bulong Sarmienta, bulong-bulungan na lang po sila sa gobyerno. Ah, bulag-bulagan na lang po sila sa gobyerno. Parang lumalabas na kanya-kanya na sa lahat ng kalokohan kasi yung namumuno ay pasimuno ng kalokohan. Salamat po sa inyong live at real talk na usapan. Uy, thank you rin po. Nagurgur na lang tayo, naka-freeze na tayo. Galaw-galaw. Galaw-galaw. Baka pumanaw. Mia Poche, good morning from Tokyo, Japan. Good morning pa po ba? Kasi 1 hour lang naman sila. Diba? Good afternoon sa amin. Ruby Balye, Mary Jane. Is that you? Mary Jane, sabi ni Ruby Balye. J.O.D., totoo pala talaga balita, may natatapon na asin doon. Saan? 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 Saan kaya to? Ay, kami walang alam dyan. Basta ang naamoy ko lang nun, hindi sila nagsasara ng CR nila. Maamoy eh. Junior Santos, hopefully mag-speak out na si BP Sara at i-convince niya si BBM na magpa-drug test. Milyonaryo, ang kulit talaga ni Milyonaryo. Ano sabi? Yung coke at yung shabs. Walang amoy yun, pero kung marriage, mahahalata yun. But alam mo, boss, you are. You are. You are. Don't yung mga may chance magpa-drug test. Pa-drug test din po kaya kayo para ano, alam nyo yun, para maano nyo, maipakita na pangunahan natin. Samin Santiago. Pwede, pagkatapos nito. Tara. Drug ready test? Ka. Drug test? Ready ka. Tara. Pwede naman. Ah, sige. After this. Hanap muna tayo kung saan tayo papadrag test. Oh, lapit lang. Meron ako alam. Okay, sige. Tropa ko yung ano. Tropa ko yung gagawa. Handa mo na yung ano mo. Ito pangalan nito. Teka, wet pass. Ito pangalan niya, Tingle ni XXX. Ito talaga name niya, Tingle. Oh. Ni XXX. Diyos ko Lord, bangag talaga ang administrasyon ngayon.
Ay, ikaw, Ting, palitan mo nga yung ano, pangalan mo. Kaya nilalagpasan ko kanina pa yung comments niya. Yeah. Kasi hindi ko gusto basahin yung name all niya. Caps, eh. Baka all caps. Diba? Sabi ni Samin Santiago, yung signatory sa PDEA list, dapat hanapin. Alam po ninyo, yung papel may signature. Diba tinakpan at pali nakita ko na, pati yung, honestly, ah, yung lang, signatory, diba? Parang na-cover ko pa siya. Kilalang magaling na operatives po siya ng PDEA. At tama po, yung panahon na yun, si General Sandy Gutierrez ang, I don't know, ang tagal na na panahon. Eh. Tagal na na panahon. Eh. Oo. Pero magaling po yun. Kailan po ba ang susunod na rally? April, ano yun? 11? Huwag mo na sabihin yung lugar. 14? 14. Hindi ko lang po alam pa ang details kung saan. Sana makasama tayo, no? Sana. Herb A, this government continues to insult our intelligence and I thought the Pinoy student government officials were the worst. Yeah. Oh, well. Alam mo, ang ano lang dito, Lon, ang taas kasi na sinet na bar nung pinalitan ni PBBM. Kaya ngayon, parang para siya naging kulelat na estudyante. Diba? Totoo. Pareho naman sila matalino. Pareho sila matalino eh. Oh, parang ano, parang yung unang kumanta sa video kayan, Pamela Pedroche Boses, diba? Ang ganda, diba? Ha? Ngayon, ang sumunod na, Barlog Qualification na, hindi, wala na, wala na, uwi na na, di ba? Parang gano'n, eh, gano'n. Oh, isara na yan, di ba? Parang gano'n, di ba? No? Ang taas nung, ano, ang taas nung iniwang legacy, yung ganda ng iniwang legacy ng Pangulong Bongbong, ng Pangulong Duterte, tapos ang pumalit na inaasahan natin, na, abagay, wala naman siya masyadong pinangako, maliban sa, talagang numero unong pinangako niya, pagkakaisa. Diba? Pero yung pinangako niya rin naman yung bigas. Eh nagkaisa naman sila. Nagkaisa yung mga ano, naman pala. Yung alin, yung sinasabing sabi di umano, yung mga unitibs, yung mga mapya. Lord, tignan mo ang nangyari ha. It's so unfortunate of PBBM that he is theoretically good. Unfortunately to him, PRRD was theoretically and practically good. Magaling sa theories, magaling sa practicum. Di ba? Eh siya kasi puro lang dito. Walang gawa. Ako parang gusto ko nga maniwala na yung mga... Sabaw din siya? Baka mas masabaw pa to kay Lenny. Ha? Oo, no, lately, no? Oh, eh ano mapapala mo? Kung totoo man na ano, di ba? Baka mas masabaw pa to kay Lenny. Nakita mo na bang ngumiwi ang bibig na Lenny? Ha? Nakita mo na ba? Uy, malay mo yung mga ngiwi niya AI lang. Bagay ako napapangiwi rin eh. Hindi, malay mo naman doon din siya humuhugot nung... Alam mo yun, ng para magsalita siya. Pero, paano yung mannerism? Actually, ako yung pagka nakakamot na, mannerism yun, yung pagmalikot ka. Pero, actually, hindi natin dapat pansinin nga yung, pinansin mo, Marlon, back to you, di ba? Actually, ang dapat natin dito talaga, yung pinangako mo, nangako ka ng langit at lupa nung nakaraang kampanya, ngayon magdadalawang taon na, walay, di ba? Asan yung binitawa mo nung nakaraang SONA tungkol sa bilang ng araw ng mga smugglers? May nangyari ba? Ulun, magsusona na. Ano nangyari? Ba? Yung isang inaakusang smuggler, naging special envoy pa to China? So, asan ang bilang? Bilang na pala ang araw. Ano to? Bilang ng araw ng mga smuggler dahil i-appoint sila bilang special envoy to China. Di ba? Hindi ako nagsasabi na smuggler si Michael Ma. Pero, opa, huwag ka magdabog. Hindi, layo-layo po. Banter lang tayo rito. Nakita ko, ginamita mo ng black magic. Because, you're very black. Are you not? Yes, I am. Ewan ko sa iyo, Mar. Anyway. Yun lang, ito pa rin ang pangako. It's correct. As simple as that. Ito pa rin ang pangako. Correct. Na, alam mo yun, nakakalungkot na, malay mo naman. Lagi, ayan na naman, si Malay, di ba? Ayan si Malay. Malay. Geraldine Sagibo, nakakagalit lang kasi yung indifference nila sa sentiments at opinion ng taong bayan. Parang they can do anything and everything that they want. Dead mas opinions at concern natin. Perfect! Yeah. It's very right. Elena Tumaneng, salamat po dun sa pakulay. Isoy Moreno, syempre deny yung kasalukuyang PDEA ang pagiging bangag ni PBBM. Asa na nga kaya si General Sani Gutierrez? Magaling yun.
Sino yung, siya? Sorry. Yung PDEA chief that time, noon. Nung nakuha yung document. Kakilala, kaibigan ko po siya. Ang tawag ko nga rin tayo, ang tawag sa akin ng anak yun. Nung nagko-cover, kinocover ko pa siya sa Southern Police District. Kamusta po, Jen, Tay? Ano, magaling yun. Roxanne Costo, nag-gorgor na kayo, naka-freezer kayo. Ay, kanina po kasi may tumawag. Relaxing channel, mga bangag naman siguro lahat ng nasa cabinet. Di kaya nga ho maganda, di ba? Yung sinasabi ko. Sana mangyari, no? Did you know? Mag-resign ni VP Sara. Mag-drug test sila, magkakapatid. Tapos, hamunin niya magpa-drug test. Hindi lang si BBM, kundi mga kapwa niya, cabinet secretary. Kasi alam niyo bakit? Marami rin daw sa mga cabinet secretaries ngayon ang pulburonotics. Mahilig sa ano, mahalat, sa asin, ganon. Marami yun. Yun naman kwento. You remember late last year, nagkaroon ng press release ang DILG partnering with government agencies and private sectors to partner with DILG in conducting random drug tests sa private companies. Asana. And speaking of DILG? Yes. Ha? Maraming pinag-resign na PLP generals and full colonels. Din nung nakaraan, di ba? Yes. O ano na po nangyari? Ha? Press release lang? Anong ginawa nila? Yung mga pinag-resign nila na kahit naman hindi sangkot sa ipinagbabawal na gamot, ha? Napilitang mag-resign. Ang masaklap, hindi nila nakuha yung mga benepisyo nila. Tapos, after nun, may narinig na ba kayo? Tinukoy na ba nila kung sino yung general o sino yung full colonel na sinasabing sangkot sa ipinagbabawal na gamot? At kung dahil wala pa silang tinutukoy, tiyak, wala pa silang tinutukoy, wala pa rin pong nakakasuhan kahit isa sa kanila. Buhay pa si ano yan, SDS. Oh, sila, pa. Sila ni ano yan? Buhay sila pa. Buhay pa. Ni SILG. And speaking of ano ha? Speaking of SDS, Kuryente lang nagbalita sa akin kanina. May nag-out na raw kagabi. Totoo ba yan? Kinounter ko, hindi. Kaya hindi ko pa pwedeng sabihin. Pero the mere fact na may ganung marites na kumakalat, hindi ko pwedeng sabihin pa dahil hindi naman nung natuloy. Mukhang on his way out yung isa. Yung mama, no? Na dami na rin na... At ano ang sabi nga, ano kaya to? Nakukonsensya dahil sa pagkawala nung isa? Bakit may kinalaman ba siya sa pagkawala nung isa? Masama loob eh. So siya ba ang nagpasama ng loob ng isa? Kasali siya eh. Dahil kasali ka, sangkot ka na? Pwede dapat mag-guilty ka. Di ba? Yun lang naman yun. I hope nakukuha niyo po kami. Mahirap po magsalita ang diretso. Mag-gorgor kami. Ilan po. So talaga. Naka-ano pala tayo, Marlon? Nasa 73 minutes na tayo. Matagal pero naka 620. Na. Oh. Teka, MBG. Ito pa rin ba yung kahapon? Cindy Parungao, congratulations on your increasing subscribers. Maraming salamat po. Huwag niyo kaming pagsasawaan. Sabi ni MBG. Apolakbay. Ba, hindi na apolakay. Apolakbay na. Explorer. Apo Explorer. Kasi alam bakit lakbay? Kasi daming, ilang bansa na ba napunta? Daming biyahe, no? May 25 na, no? Countries? 24 times. Ferdinand Magellan, 2024. Di na kailangan ng drug test. Sa lips pa lang, confirm na eh. Sana yung barbero ni Bongit, bumaliktad, ibigay kay Marley kayong buhok. ikaw ha, uy, Mr. MBG ha. Ang talino mo ha, Mr. MBG. Mr. Mato, MBG. MBG. Talino. Teka, saan ba gagamitin yung buhok? Ipapadrag test o ipapakulam? yung hair follicle, yung bang pinakagat yun? Ha? Hindi ko alam eh. Kasi alam ko buhok eh. Pero may gamit yun ah. Hindi lang pang hair follicle test yun ah. Pati sa balikat karayom, katapat na na. Guys, alam mo ginagawa nyo? Fear mongering yan. Alam nyo, pag si BBM, lumabas yan na long hair, natakot nang magpagupit. Yun? Lagi na lang yung prediction na pupunta sa akin sa buhok. Si Unang Ginang, sabi ko, pag yan lumabas, may bangs, Marlon. Baka mamaya, ultimo paggupit ha. Siyempre, ginupit yung buhok. Pag-winalis yan. Huwag nyo ilabas yan. Dito lang yan. Parang ginawa ba si buhok? Sana yung driver, no? Sa saka yung MBG, ah? Usually may hairbrush na dapat sa sasakyan. Pag lumabas, susukuli ka naman. Yung driver, beka naman. Paano naman? Kahit yung hairbrush. Isend natin kay Madam MH.
Si Sandy Oreo, sorry, ayaw ko basahin yung tape. Kapag ako, pagka ibang vlogger medyo, pagka ibang vlogger ko medyo handsome na kami, ayaw namin mag-isali sa away sa atin. Ayaan natin sila, ibang mag-away-away. Hindi ko pa pinag-away. Sandy niya ito sa messenger. Kaya no? Hindi pa sa ito. Alis, nawawala ko, Jo. May tumatawag. May tumatawag. Kung may audio namin, bumalik ko, Jo. Ako, sino pa maaba na? Hindi na kayo minuto na tayo. 76 na. Pero dami namin ginabasa, sorry. Kim Jokil. Kim Jokil. Hello everyone. Ganda format ng program nyo. Madaling makarelate. Tingnan nyo na. Manamit ba? Oo. Manamit na naman. May tumatawag eh. Hindi ko alam. Kasi Manny. Si Lilibet Torres. A breath of fresh air. Ang style ng vlogging. Kulinary informative. Alam nyo po. Hindi naman namin po sinabi na dapat gay paystyle natin. Ganito po kami. Opo. Ito po. Ganito po kami na. Ganito po kami. Ganito kami sa airplane. Third floor. At mamano na to. Kahit yung iba ko yung isang asik na, kasi isang asik ako na hugado na. Siya may sabi na dito sa third floor may sariling publika. Kasi sa third floor to noon, nagtatrabaho kami nang seryoso. Sincero, para ko sa kay Sandy na to noon si kay Bongbong Marcos. Tapos masaya-masaya kami. Mas madalas po ang biro namin, ang ruta namin, biro ang tatsawa. Pero pagdating sa trabaho. Lalo pag tinatawag na kami ng tatarib. Oh, hello ka. Parang tama. Ang si Manny. Uy, salamat sa mga nagtsaga. Nasaan na kami, no? Kaya tayo naligwa. Sabi ni Ernie Cortez. Ay, nakapiyan si Ernie. Early Express po ay suggest gumamit tayo ng ibang device exclusive for live broadcast. Napagalitan naman tayo. Opo, mag-try po namin. Hindi, Early Express po. Meron kayong demand na ganyan sa amin. But if you want to do it as late as possible and as mobile as possible, it is convenient for us to use our mobile phones and my lapel mics like this. So, kasi challenge po kami. Hindi, kasan ba tayo? Ay, doon sa ano? Nandun tayo may orchestra. Ang sabi sa amin. Ay, OFW tayo. Thank you, thank you. Sabi doon na talaga kami kung pwede kami ganito ng video. Sabi, sir, basta wag lang po yung DSLR camera. Mga professional cameras, hindi pwede. So, ngayon naman, pwede sana sa phone. Pwede naman. Pwede naman. Kasi, ano po eh, si phone namin. Sa'yo yung net. Sa'yo Hello? Ano kawala? Wala, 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 wala. Sabi ni Net Ipos, ganda po ni Magpani. Pero at least hindi nawala. Try ko namin, kasi pag gumamit kami ng ibang phone, i-connect natin due to hotspot, no? Pwede nang siya, try ko natin. May nakakataon lang ako itong matawag. Ngayon, pag huwag gamit. Yung asya sa possible, very minimalist setup wala. Yung kailangan na lang, kapalaya ganito. Hindi, pero thank you sa mga sasabi sa ganito. Thank you, misalang kinang frustrate kami. Kasi hindi namin nga nang bibigay yung gusto niyo. Approve, approve ayos. Diane M, I trust the Duterte is more than Marcos is more. Listening while working progress kayo. Hindi para sa hotel na. Kasi may ballpen ko. May bagong ballpen ko. Ngayon. Ayamit. Sana pagpapakita ko sa ipagamidala akong may sponsor yun. AGBP. Yung barbero na po yung tumatawa. Yung barbero. Yung barbero tawa. Glenn Matatabelo po. Sabi ni Glenn Matatabelo. Alin na guys, huwag na demanding. Hindi ba, tinatawag naman kasi kami hanggang maaari. May bigay mo namin yung gusto nyo. Kasi maliit nakailingan namin ito. Kunto kasi maliit nakailingan namin po. At alam namin, pinakasayaan nyo kami ng focus. Kaya lahat ng suggestion nyo, komento, and reaction. At tinatake note po namin hanggang maaari po. Itatama namin sa kami. And thank you. Tanggap po namin yung mga ganyan. Jocelyn Alvarez, pa, I'm sending email, my bank statements, kondo tayo tayo nyo. Ay, hindi lang ko si Jocelyn. Akala ko babae. May manager, pa ni manager, Jocelyn. Ako manager. Ako nag-announce kanina. Ako nag-announce. Ang USB sa embedded. Charot. Mr. Jocelyn, alam ko kaya, hindi Jocelyn. Dili, mas gusto ko ganyan kayo na smartphone ang gamit. Kundi niyan tayo saan. Si Ms. Pam, ang mukha ni Malungan Luta. Maluman talaga, may maluman luta. Kung gano'n natin. Pagpapashare ko yung picture niya rito. Michael Rimulta, solid supporter of PDDM ng Vice President pa natin. Pero nawalan ako ng gana at interesa kanya dahil magagamit siya. Liar to the max, continuity daw pero binalang bahala na. Thank you, PB Hansen. Thank you po. El Matison, tiwala po kami kay Bikisan. Kasi title natin talaga, sino mas kadiwala. At susunod po, magpo-poll tayo ngayon. Ayun, yung continuity, di ba, sa ibang documents ang nakalagay niyan, to be continued. Naalala ko lang yung kuya ko, pag-closing lang natin, ay kuya, yung kuya ko, nung grade 3 siya, nasa Colbert, nasa ano siya, co-ed school. Okay. Yung co-ed school na yun, hindi na nag-offer ng grade 4 para sa mga lalaki. They will have to transfer to another school. Dahil exclusive na? Kasi exclusive all-girls school na after grade 3 ng boys. Di ba, sa hindi, sa ano ito, Holy Spirit. Okay. Tapos, edi syempre, nung nag-exam na sila sa ang dilipatan nila, Don Bosco. Okay. Nung dilipatan sila sa Don Bosco, syempre yung results lumabas na, pinaskill yun sa board. Tapos, syempre, ilang pages yung letter, ano siya, letter P eh. Yung P niya, nasa second batch na ganun, tapos nakalagay doon, to be continuation. Okay. Nandun sa kabila. Tapos, sabi niya, umuwi siya sa bahay, sabi niya sa mami ko, mami, for continuation daw ako. Ano yung ganyan lang? Gusto ko niya. My brother is a perfect example of someone who is really good sa practical. Hindi siya yung nilagad yung kuya. Hindi siya yung... Hello, sa'yo. Sabi ko, ganun. Sabi ko, yung pamakikok, ano na yun eh. English speaking na yun, sorry. Why is speaking up? Domino, so, paalam na muna kami. Mag-anticipated mas. Sabado po ngayon. Patry namin tingnan kung bukas yung diagnostic test dyan. Papadrag test tayo. Ready ka? Pwede. Bakit? Wala tayo tinatago. Nagbawas ka na ba ngayong araw na to? Kanina baga, tatlong beses ang episode ko. Episode 1, episode 2, episode 3. Baka ibang maiire mo sa canister, Marlon, nakakaya ka. Hindi gigil ako sa'yo. Baka mapahiya tayo. Talib na drug test is too exam pa. Thank you, guys.
guys. Uy, paalam kami. Thank isang you. Isang mapagpalaya. At isang mapagpalang. So, nagkabalik na tayo. Hapon po sa inyong lahat. Narito tayo sa segment ng Third Floor Studio na Mind Your Own Opinion. Maraming salamat. Ako po si Pam. Ako si Marlon. And don't forget the LSS. Like, share, and subscribe. And syempre, ang DSA. Don't skip ads. Thank you. Thank you. Thank you guys. Thank you, Lord. Oh, mag-siesta time na. Bye-bye. Thank you. Bye.